Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is November 21. This is nga araw ng pagpapasalamat, pagninilay-nilay. Dato ni Mang Raon yan It's about our life. Kunin ito niyo. Ikaduha. Ito na idol. Katulog. Nato, katwin. Yan kung tikalot kita. Tato malo pagkakanin, pagbubulig manla. Yan ngayon. Tato ni Mang Raon. Kabahin nito taton kalugaringon. Ito na ako na gini-istorya is based on ako na daily life, akong experience, akong pagkatao. Pinakagihinin nga ato na pag binurbalaba. I'm trying to know myself. Amo kita hinin. This is me. Direct ipokrito nga tao nga marunong magmalinis. So second topic naton. Kabahin ton sinisiri nga idol. Naging sasawa ito. Ayaw gad ka mo pag idol ha. Kay diri ako maupay isusbaranan. Maram ako takkalugarin nga diri ako sadang dayawon. Sangkay la. Iyol ako sangkay. Diri kita vlogger no. Truko burbalabag la kita. Nagimo lang kita Himang Raon. I'm not after itong popularity. I'm not after itong views. I'm not after itong kasikatan na makilala kita. I'm after itong ako kinabuhi nga nag-i-enjoy ako tak binubuhat. This is me. I am what I am. Dira ako nagpapa-impress. Kaya hinuta akong sadang i-impress. Pinagi nga pag binurbalabag na-express ko tak kalugarin. Ikatulo, naton topic. Kabahin ko mga parang huring. Natol baka magdiwin di. Paghingadayan tayo. Time check bodoy. Ginano ka? Katatapos pala natin baka pag malaypay 9:43 in the morning. Uy, ito itong sulot yan man. Naka long slides kita. Kay nanita itong sulot baga naka untalila ito nabay ka tumod nga baga kuwang kita sumiring diboto. Diri kita diboto ha. Kay diboto nga ngaran itong kay Biyernes Goodman nga ng adlaw. Diboto ka nga ni entonces di ka na nakakasala, di ka na nagbubuhatin sala. Biyernes nga adlaw. Oy, mapingaga. Biyernes nga adlaw. Araw ng pagpapasalamat, pagninilay-nilay. Pasalamat lagi hapon kita tunyo. Magbisan suga dali may the music ha. Mano palos. Kung kay panalipdanan. Abang motor. Tut. Panalipdanan. Amo to manong palos. The original. Panalipdanan. Damo to Himang Raon nila makasangkayan. Kabahin ito natin Himang Raon. Oy, mapingaga! Dato ni Himang Raon yan it's about our life. Kanino ito niyo? Ano ka ba ito niyo? Ano ka ba? Ano ba itong imo platform na imo ginagamit? Ano ba itong imo style? Ito niyo mo baga paghihimong content. Ikaduha, ito nga idol. Kanina naroon sticker sumirin nga idol. Kita nam naroon yung sticker. Idol tayo. Sa pa, okay. Mau pinalagyakan ka. Gilaw dari kita. Katulog. Nato, katwin di. So amo yung nato ni Mang Raon. Yan kung tikalot kita. As usual, ang ginuring aton nga unfinished business. Ang mga kuan ini, ang mga bukad ini nga pinanhala didahan kapiestahan. Ang mga nanhiuna, ang mga gumikan. November 2. Mga layanadi. Salit ano pa man, hino iton magapil. Kay tapos naman ang tupad. Maringas ito niyo. Hindi. May mga puruto. Waray. Ay. Nice. Thank you. Waray ko. Hindi tato malo pagkakanin pagbubulig man la. Nabulig lang kita. Okay, ni pwede natin baga maawan. Okay, wala man natin nagsusugo. Ito atong lahinin pagbulig. Okay, kita namumurot. Nabulig na kita.
Oo, di rin ni parayaw, lak sila nito niyo kaya ano, para mamay din natin himang raon, ano ka ba? Sabal, ato natin la ito, ni kulat maaram. Ay pag pinanumatay bang ito niyo. Naurabit. Tiyo. Ano yan, maparo nga kita kay mapicture kita. Oo. Matala. Nagkuha na kita din nila dawan, ano. Oo. Kaya no, naparayo kita at porma yan ang anak sugad kita hinin. Wala girin pa. O di rin kita maglalabutit girin. Mo pento nga klase kay di rin nalalaya. Tadi over the bakod lot kita hinin. Oo. Di pwede na. Pwede na. Oo, pwede na ini. Oo. Ha? Kuhaan ko na ha. Bakit kita mo? Dang tatdara nga plastic. Yan na ngayon, taton himang rawon ano. Kabahin nito taton kalugaringon. Ikita, yung vlog natin, yung vlog po natin mga kaibigan. Kaya po tayo nagsasalita ng waray kasi siyempre I'm also helping to promote our native language. Ano native language? Oo. Ay eternal siya tadi mo Lord, and let perpetual siya na pandim. There's and peace. Ginlabihan tayo po yan dingen ni Mami patigip tatay peringan hina ni Rosy ni Pitugad. Oo. Kaya po tayo hindi nagtatagalog minsan. Sa kadahilanan na mas komportable ako magsalita ng waray. Kasi maraming mga waray na nanonood sa atin sa ibang dako ng sulok ng mundo na namimiss nila yung adikain. Ito adikain yung biga ka. Balitaw. Ikita ano, nakita man ka mo ano nga itaton camera ani din nila ha print eh. Iba't aton pamaagi na-explicar ko na ito ano ang point of view. Okay karuyag ko itong di panalag sa laba mangulingan eh. Oo panalag sa laba pangungan ko na kamaha din na lang adi na latirane at baga na agi ang ba ita ako nito nga hira ikaw mo nga adto dito gawas makakakita diri kay ito nat nawong pero may deton pusta may deton kuan may dahiton may deton adlaw kita nasabot maybe next year or sunod pa baga magdamot aton magdamo nga nito aton magsurunod. Oo makabuton kita iton nga gunado iton an Insta 360 o kaging kakaptan kinita kito kang prangko kanil prangko o tihaton ko sugad so na-rotate ba so pwede niyo makita ko problema laliwat kiti mo sa lang kamutit na gios diri ka makakagios ito na usan ni mulot nga kamot kaya nagikinapot ka pero ini free hands no o iton now regarding ito aton mga himang raon is about akon life akon self kaya no instead good man ano although may da naton na ay sa kayo ya may da naton baga nahihipatik may da naton baga nahihi sample pero as long as I am not dropping names mentioning names I think safe kita ito dida masterin kita nga may doon natin ipapabati ano waray okay oo magbaga may doon natin iigo waray as long as nga direct nagdra-drop in name safe kita ito. I enjoy talking about myself. I enjoy pag-istorya ta akong kalugaringon
kay tuod sharing ko pa man itong akon na gini-istorya is based on my kuan, based on akon na daily life, akong experience, akong pagkatao. Kaya kisa ako mag-istorya itong iba kanan iba ka kinabuhi, I think there itong healthy luwat para haaton nga magpipinan nga tindiron kita hit kinabuhi, hit may kinabuhi, diba? Oo. So akong mga experience, akong pagkatao in usahay pati ako napapausa ako kaya ano ko na iba, kaya ano sugalit akong kinabuhi, kaya ano nga open ako sa public, diri man nga tanan pero kung may danig papakian ng something personal, sharing ko pa man kung may danig nababatian ha akon nga diri maupay, and I know di niya tanawang pa sa Senyor San Miguel, bisan nga ni ko rin yung maging bubuhat, diba? Nahimuan kita hin akusasyon. Oo, diba? Sharing pa, tell me who's your friend and I will tell you who you are. Pero dito na amo kay nagawas iton, you are already judging iton usa ka tao. Wari natong kapas, wari ko kapas para pag-judge sino sa nga tao, not unless nga binuit mag-judge sa at kaya yala itong maaram nga tanan tak binubuhat, everything tanan. Oo, tanan ko nga ako na mga kasaypanan kada adlaw in maaram itong Ginoo. That's the reason why kita antes kita baga nagbibinurbalabag antes kita nalakat ngadtutun aton papasingadtuan nga pagbuburbalabagan, nahapit kita simbahan. Usa to nga rason para magpasalamat itong grasya, pinakadako nga grasya ang nagmata pa kita, amo to't pinakadako. Kaduha nga nakita pa kita aton mga minahal kinabuhi, diba? Karasan yung pagkutligo na singit ton nyo. Maupay ka mag-explikar, diba? Ton nyo nakakag-explikar ka pero base iton usahay na papausagip kita at kalugaringon nga tigdalain nagkakagawas ng mga pupulunganon ng mga lingwahe kay danay good man kita makasangkayan inin ada kita usahay danay hatak na nga bagan wareta hamud. Oo. So pinaaginin nga aton na pagbinurbalabag ininda ko bulig para ako kay baga inin I'm trying to know myself, no? Amo kita hinin, this is me. Oo. Diri ako copyrighted, original inihiton nyo, original sigbin, obra tatatatatat. Diri ako ipokrito, diri kita baga naglilirong, although gusto ko man igyakan ha publiko. Oy, mapinga ka. Gusto ko man, oy, eternal resident pati mo pahinad to. Pahuway nga dayon. Gusto ko man igyakan, but are not suitable for young agencies. Oops, diyan ka. Okay. Oy, mapinga ka. Tabi apoy. Mapinga. Nakakita ka kaya na. Ido. Salamat ba. Ay itong gagaday bayad ka diri ulian. Bayad tayo ka. Oo. So diri tanan nga mga pwede naton na mai-reveal diri naton pwede baga sumat kay kita inin kuang kita black and white
nakilala kita tati lugaringon. Kisa pa naman ano, tibang nga tao. Amo tot sinisiring nga. May dapipira talaga nga. Oy, mapingaga. May dapipira nga. Kung ano ang iran na hibatian, di ba? Amo ton ira dayon. Bagaig. Kukuan makita ka to nagurulaba dayon ng liog, nagtatayis-tayis dayon simud. Pero amo to tira kinabuhi. So ano to buhaton? Ano to buhaton? Para ako na. Yes, na-burst out kita nga. So, pero igin preparata na lang itong Lord, i-bless sila. Oo, kaya ano itong ira kinabuhi in kutubla dida wala manira nabubuhat ng iba, i-bless lera. Makapupungot usahay, di ba? Pero kaya tungod nga wala manira nga ni amot iti mo pag di manira sa nagpapakaon na imo kaya ultimo nga ni didabalay tumuod ka mo dir, ha? So nyo napakaswerte. Kaya ano laga daw diri la rumamay pag pinakaon kanton nyo, diri la rumamay itong pag inuko yun na kwarto free board ang lodging, may da na may da wifi. Aburido pagod ito nito nyo kung waray wifi. Oo, kaya no, wifi is life. Pero sharing pat iba nakasaring nga gingkaon na kita sistema hiton na social media, but dakot bulig kasi, di ba? Kapitera. Well, maaburido ako kung waray wifi kaya direct nakag-upload, direct nakakag-video call ngan direct nakagkita. So mga pinansisin yung mga link. Charot. Oo, I am a pure kuan. Oo, pure sinisiring direct ipokrito. Direct ipokrito nga tao nga marunong magmalini. Tapos magpipinanyakan ako hiton. Ay, kuan amo to. And then I am siring pa nagkukuan hiton mga tao nga binubuhat. Tapos magplaplano hin na iba itong siya titon, magplaplano manre-recruit para ano magdamo hira nga magpupukan hay mo, which is wrong. Kay once nga nga magsugad ka hiton, remember this, it will come back to you later on, maybe not today, maybe not tomorrow, but wait for it. Kay kung ano tayo maging bubuhat hay mo ig kasi tao amo tot mabil ta hay mo diri man hay mo bumilta ado ton tim mga oro, and it's proven ado ton ha kuan yang mga sinasabi. Oo, kay kung baga ikaw imula pagbantay itong imo kasi nababaroan pastilan nga danalat kahasta sugad nalatim kinabuhi. Kaya ano nangangalimtan mo na pag-atiman itim kalugaringon. Well, ini nga akong binubuhat, later on may din magkikita, may din magpapasalamat, may din masri tunyo dako nga bulig ngayon itim paglitik. Dere kaya no simple lang nga pamaagi, not to escape the reality, but sino ba naman isugad hini nga tao nga baga itong binubuhat pag pinanmurutin mga siot sugad hini nga dito nga niting kwarto diri kita nakakapanipig. Pero I love me si Rom, I love itong sugad kaya no
maaram ako kung hain ko pinananagot at mga importante nga mga gamit. Kaya pagkita itong tao, uy, wala akot niya kwarto kanan kuan man itong Star Wars. Yes, it's true. Pero di ka mo itong maaram kung kaya kasugad, kung gaano kasiot itong libong, itong kwarto, amo gyap itong liwat kadamo to na damo to na naon nga utang ito niyo. Kaya wala na trabaho, masaring kita, masaring ka mo. Kaya pamiling trabaho, pag trabaho ikaw itak binubuhatin, hindi rin trabaho budoy. Kaya nung ada ka nagkikitahin, di ba? This is my simple act of kindness na pinapaagi natin, hinguti niya pamaagi para magserbi sa publiko. Kaya di rin harumamay, wala natin hininsildo, pero I gain not for the views, not for the followers, not for the subscriber. Tak binubuhat, may da nagkikita, pipera lang. May da nariyak, pipera lang. May da nalilipay, pipera lang. Di ba? Oo, kaya waray maninis, waray maninis lang. Oo, hindi ba naman baga mag-share, magla-like, magpro-promote. Napaka-boring ini nga kung binubuhat. Oo. Now, bayaan ta na ito about atong life. Okay, may pa mga vlog help. Isusursumpay ta nala. So, second topic natin, kabayan itong sinisiri nga idol. Kadalasan may na comment, idol, di kaya may na nato naging kakaibalag, idol, igin sasawa ito. Ayaw gad ka mo pag idol hak, kay diri ako maupay isusbaranan. I know myself, maram ako takkalugarin na diri ako sadang dayawon. Kay itong idol nga ngaran, maram ka mo kung igin nga ngaran leton usa ka tao nga angayan. Oo, itong tao nga baga ikukumpara naton itong artista, di ba? Na idol kita, na idol, susubdon naton kung ang tiya panuot, iya puan, di ba? Amunot idol. Now, di kita sadang iton mag-idol, di ka mo sadang hapon mag-idol, kaya that's idolatry. Oo, sangkay la, iyo la ako sangkay, ayaw kong pag-idol, kay kakasinahan kita ni Lord. Oo, di ba? Ayaw ko ng pag-idol itong false god, diri kita Ginoo. Ito ka nagpapakaguro Ginoo. Ngayon, isa pa, regarding pagkaka-sharing pa, vlogger, diri kita vlogger, inutro ko, diri kita vlogger. Usahay na i-mention tayo kung pwede mag-vlog. Kaya just to caption agad ito na atong karibot ipasabot, labi na hit pumeda nato mga establishmento nga gusto nato na feature, amo ito taksinisir nyo pwede may vlog. Pero diri kita vlogger, nagbuburo balabag lang kita. Iba't vlogger nga nagbuburo balabag. Shall I say, content creator, naging mo lang kita himang raon. Oo, ngan mapansin niyo it's been 3 years, no? It's been 3 years kita ka compared hiton mga tagduha pala kabulan, tulo pala kabulan ng mga vlogger, mga content creator nga hira na boost dayon hira iton era channel, iton era followers. Kaya may danira mga ginagamit ng mga tools
tools like kwarta. Okay, kwarta man ito ni tools. Siyempre kung igbuboost niyo ito, may ito bayad. So kung may ito bayad ba daw hay man ito niyo pilan nga di ba nga mga utang di kita nagpapakabayad sepat pag boost, di ba? Honest to goodness. Oh. Oy, alagat boss. Tingnan sangkay la. Ay kita kayo di naman kita. Oo. Oh, sangkay la. Oh, alagat boss. Dili kita tuyo. Hari natin tuyo. Oo. Sangkay la kita. Di ba? So balik kita natin puro boost. Han pagbo-boost. Oo, mabayad kiton. 500, 1,000 para no ma-promote ito yung channel na ito ba ng vlogger na imbistira pera ka yukot para no makagain dayon hin followers yung subscriber kay marami ra may da kwarta Facebook may da kwarta Facebook kay later on maka 1 million nga nira a total of 2,000 depende abuse a total of $2,000 iti marireceive earnings oo basta wala ka lang mga violation yung kompleto kahit yung ginaaro ng mga requirements. Oo saliti ako sorry diligan sige nga loaner kita. I'm not after itong popularity, I'm not after itong views, I'm not after itong kasikatan na makilala kita. I'm after iton ako kinabuhi nga nag-i-enjoy ako tak binubuhat. Well, I'm thankful. Nabot kita 20,000 followers sa YouTube. Inabot kita hin 11,180. Oh, 70 na lada. Okay, may mga nag-unsubscribe. Pero who cares? Okay lang. May mag-unfollow ako. Okay lang. Kaya wari ko utang nga buot ha iyo. Ako dapat magsunod ha iyo. Kayo ang boss ko. Diba? Dati nasa ringan niya ko. Ako ang iyo ubos na sangkay. Kaya masala ko nga. Suga din. Amparapan muruthan basura. Oo. Pero I am enjoying myself. Nag-i-enjoy lang kita. Oo. Ay, mapaingatak na. O, di ra ko maaram. So, kaduha. O, ano pa to? Oo. Ang mga sinisir nga, nakikigkulab. Di kita itong mahilig. Magkulab. Oo, di kita maaram ng mga kulab collaboration kaya kay kwarta gap ito ni Paddy siyempre oo kumakatukan sa nga lugar para ka makig-engage sa ira una pamasahe kaduha di ba iting panapton sige ta tat mga panapton nyo nakita man itira itaton short tagpira ka adlaw pero nagliliwang kita yung brief. Oo, tatbado, balik-balik. Pero I love it. Pero ginlalabanta. Ginlalabanta ito. Hey, this is me. I am what I am. Di ako nagpapa-impress. Kaya hinuta akong sadang i-impress. Waray. Oo, waray. Oo. Kaya, masulubon, makasusubo. Makuan kita itong nag-usaan nakukuan ako kung nakita ko kanda na nilanda na nibita nga adi mga galgalites na pero waray mga asawa makurit waray asawa anhadi may dakugin pasakay nga lagas intalon nag-istorya hiya pagsingkong tikain ka mano naka-short ganito niya nga may dabuto kitiyatil tikain ka mano madikon ng merkado wag ka na marang kanya baton libre saring ko
Mara, ako niya, kayo rin. Pagpakain taga din ka, taga Tulusa. Man din pamilya. Hindi ko na nahiya karawat, hitiya ko ng mga anak. Pati tiya asawa, may na nagyapasawa. Kay, nagpabaya ko niya. Pasibaya ko niya nga amay. Bari ko niya biligyan pag-eskwila. Ko niya, aminado niya nga may daniya mga lapses sa kinabuhi. But moral lesson, sarin ko, moral lesson, samtang may daka anak, magdiano pa man, magkaputos-putos kain utang, magdiano ka pa man, magini makarawod, ayaw la pagpabay itim anak. Oo, kasi nga, ayaw taging karawod ang tim anak. Why? This is me. Oo. I am natural. This is me. Di ako baga magpapaka makarawod din yung trabaho. Pag pinanmurot, no. I'm proud ako tak binubuhat. Nalilipay ako tak binubuhat. Pinagi nga pag binurbalabag, na-express ko tak kalugaringan. Di ba? Oo. Ikatulo na natong topic, kabayan nito ng mga paraghuring. Oo, pero nakaminuto gido 26 halaka. 26 natol baka magdiwindi. Amo tot paraghuring nga paghingadayan ta ito sunod ng mga adlaw. Ha? Natudakit diwindi kay gin pakita na ako. Kwarto. Nakasarin ka mo daton het paraghuring. So may doon natin iging cut nga mga version para laano masiksik natin into 25 minutes. Okay, laban na nga duro. So amo doon natin ikatulo. Kabayan hindi. Atod ako. Perhaps direct baga. Pag ko pamagudton hiya totally ikaw-storya good. Ha. Ano pa ton in face to face. Kay usahay tak nababatayan leton huring. Diri it's di ha. Diri singko probya. Kaya di pa kita na orbit nga duro. Diri kita may kato. Long time before, bata pa ako, basta maabot kita at ngatak na paghimangrawan tayo ito. May dalagas nga makililimos nga kada Wednesday na pakadabalay aniya last iya gimpalingkod din niya ginstoryan ko na itong hikuan iko siya palingkod ako din niya paa siguro ano kadto nga siguro grade 3 or 4 paglingkod ko may din niya ginhuyop din nakalimpupuro nga baga ako nabungol tapos siyempre dara nakalas tumok daw ako man umatras yung kita ko nga natawala tigang hadto rin nakita kikita anyway limang round tayo pero diwindi amot yung hiyat paraghuring pero may talaga paraghuring ha akong kung ano takbo buhaton so ganinin diba handad to pa lahad to pa nga ako mga parag adto pa nga ako mga vlog o mga content no nami-mention ko ton nga paraghuring an nakasabot iton an mga tuminong nung followers an magsurunod talaga YouTube kung may da nakabati siya may nakabati di ba may da nakabati may naghuring maram to nira kun nira no tira anyway pero naton na purot yan nga kuan tulo tala kay laban odora naton kuan ano at least baga nakahimo kita yan ng mga rawon para kita magatinda ng ibang tao again. This has been your friend from another stars. Oo, di ba? Siyempre ako lagi hapan isang kay mamayok bo ginuubos man pero it's your will di kita tong pwede baga magkunit imo
Karayagon. So upat niya yan. Ako isang kaito nyo. Good night, sweet dreams, mamwa. Chup chup. Hala, okay. Kukanta patad to dugha.